Hello guys, dito tayo ngayon sa S&R Kalasyaw, Pangasinan. Dito tayo ngayon naka-asyal sa kanilang food court. Tingnan natin kung anong meron sila. Marami din mga tao. Ipit ko na lang kaya dito. Okay. Cute lang ang kanilang food court. Yes, ang pila. Ayan sila. So, yun ang food court guys dito sa S&R Kalasyaw, Pangasinan. Maliit lang siya. Okay.